So, alam niyo ba kung ano to? Ito yung late anniversary gift sa akin ni hubby. At ang laman nito ay Hi guys! Gumawa ako ng puto na chocolate flavor. Ayan, pang snacks namin ni Bimbim. Dapat sana chocolate cupcake yung gagawin ko, pero naubusan na pala ako ng baking soda, kaya puto na lang yung ginawa ko. Kain tayo guys. Meron din akong coffee kasi masarap to siya i-partner sa kape. Ayan. Makain din si Bimbim eh. Ano eh? May photo ni Mama? Lami! Sarap na sarap si Bimbim. Hingi ko po to, Bim. No? Ay, naapa. Magluluto ako ng pinakbet. Ito yung aking mga ingredients. Pork, talong at okra, kalabasa at beans. Ito yung aking bagoong alamang. Konti na lang to siya, guys. Mga 1 kutsara na lang siya. Kaya sakto lang to ngayon. And then, onion at garlic. Tapos, wala pala akong ampalaya. Pero, pwede na yan. The next day. Hi guys! Good afternoon! Kakagising ko lang and medyo nakatulog ako ng konti ngayong hapon kasi medyo masama ang aking pakiramdam. Meron akong sipon at medyo masakit ang aking ulo pero wala naman akong ubo. Kanina umaga guys, pumunta kami sa Valor at binili namin to. So alam niyo ba kung ano to? Ito yung late anniversary gift sa akin ni hubby. At ang laman nito ay oven. So i-unbox natin to ngayon. And I'm so happy kasi finally, meron na akong oven. Dati pa lang gusto ko na bumili ng oven pero wala kasi kaming budget before and hindi naman siya yung priority namin. Pero ngayon, binilhan na nga ako ni hubby ng oven and I'm so excited na mag-bake ng cake at gumawa ng tinapay. So, pag-aaralan ko muna to kasi yung nakasulat sa kanya is naka-Japanese. So, kailangan ko muna siyang pag-aralan kung paano siya gamitin. So, i-unbox natin siya guys. Ang laki ng box niya. Guys, ang aking oven. Ang brand niya is Yamazen. And ang price niya is 17,800 yen kasama na yung tax. And naka-sale na to siya kasi ang original price ata is 21,000 yen. Maganda siya guys kasi microwave oven na siya plus pwede ka pang mag-bake. So ayan. I'm so happy sa aking bagong pagkakaabalahan. Thank you sa aking asawa kasi
lahat ng mga gusto kong bilhin or mga nakakapagpasaya sa akin, binibigay niya talaga sa akin. And yun lang, I'm so thankful.